kumusta kayo dyan? So, sa video ito ay magtutur tayo ulit ng konti sa ating manupan. So, ito po yung ating bagong update. Bago na update pa, no? So, yan yung update natin sa ating mga tandang na inaalagaan. Ayan. Nilipat na natin sila dito. Yan na yung kanilang mga titi, di ba? So, dito na sila ngayon. Dito naman, bago natin puntahan yung ating mga sisiw. So, pisa na pala yung ating mga pinapabreed. Yung mga bagong lahi ng manok. Ayan na. Ayan yung bahay namin. Hindi pa yan. Kwan. Never mind. At ito yung ating mga iba pang tandang. Ayan, di ba? Puntahan natin yung ating mga Texas. Ayan, o, di ba? Parang narinig tayo, nagtilaok. Ayan, so... Ayan, o, di ba? Yun, si Kilso. Yun sa taas. Si... Paring Freddy. So, yan po yung ating mga... At dito pala. Ayan. Yung... Tandang na yan ay kakatari lang. Medyo malaki na kasi. Birador na siya ng mga bagong salta doon sa isang pwesto. Ah, dito tayo. Magandang spot dito. Ayan. Ayan. Ating mga... Actually, halo-halo na yan. May panabong at mayroong hindi. Pagka kinapos-kapos tayo sa budget ay alam na pipili tayo ng maswerteng maibibenta natin. Ayan, diba? Ito katatalit lang tayo yung malapit sa akin. So, yun sila. Okay? Yung ating white gold daw yan. Akala namin bulakda mo. White gold kasi nga. Gold naman yung halo. Ayan po yung ating area dito. So ayan, pasok tayo sa ating breeding pen. So tabi mo natin ito para makita natin yung view. Yung ating pagkain ay corn grits. Yan lang. Inalo natin ng konting salton kasi yung salton ay nakasanay na ng inahin. So, ang dami nila, di ba? Parang hindi ko na masyadong matandaan. 17 yata yan. O, 18. Oops. Ay, hindi. Inaaway kasi ito yan. Yan yung kanilang nanay. Nagkataon ni marami-raming sisiw ito. So, binigyan natin ng vitamins para makatulong sa kanila at maiwasan yung pagtamlay. At siyempre, gusto natin yung mabuhay silang lahat, diba? Yan. Ito yung ating inahin na tahiran. Yung dalawa nilabas na natin kasi nga halos isang piraso na rin lang, ilang piraso na rin lang, pinag-isa na natin. Dalawang inahin lang yung ating iniwan dito sa loob. Sila na yung bahala magpalaki niyan. Ito yung inahin na to. Maalaga siya. So, maalaga sa kanyang mga sisiw. So, sana ay mapalaki at maging ganap na mga manok yung mga sisiw na ito. Susubukan natin kung mabubuhay natin. Kasi nga sabi na mahirap buhayin yung mga Texas na mga manok. Yung mga sisiw mahirap palakihin. Yan, di ba? So, busy sila. Yan yung kanilang pinagkakaabalahan. Oops, ito hindi isa na isa tali. So, tinatali natin yung ating mga inahin para hindi mag-away. Yan, mag-away kasi sila kung mag-aabutan. Di ba? Ito yung isa tamad magkain. Yung isang inahin na yun, no? Talagang bakbak. Isang sisiw, umiinom. Ilapit natin doon sa kanya.
Ayan po, sa breeding pen na to ay ilagay natin ang labhang. Ayan. Para maiwasan natin yung pagkakaroon ng mga sakit, kasi nga kapag mamasa-masa yung lugar, mas madali silang kapitan ng sakit. Maraming bakterya yung kakalat. Ayan. Pag sumapit siguro yung isang buwan o sobra, isang buwan hanggang dalawang buwan ay pwede na siguro nating ihulay. Maiiwan na yung mga sisiyo dito at siyempre, mas mabilis siguro sila maglaki kapag walang inahin. Kaya na nila mabuhay yun ng sila lang. Kain ang kain. Ah, diba? So, yan. Lahat ng mga nanood, bago mo tapusin ang panonood ay huwag mo namang kalimutang mag-subscribe. I-hit ang notification bell para updated po kayo sa aming mga susunod na i-upload. Kung po pwede ay pakishare na rin. Pakasakaling makatulong yung aming ideya. So, yan po. Yung breeding pen na to ay sinadya talaga namin na gawin para sa pagpapalahi ng mga manok. Kahit paano siguro eh kapag lumaki na sila, mailagay natin doon sa ating mga tipi ay makakatulong, di ba? Kaya medyo kakapusin tayo sa gastos, kagaya nga na sinabi ko kanina ay meron tayong mapagkukunan, di ba? Meron tayong solusyon. Kahit na may trabaho tayo, hindi naman maiwasan na kakapusin sa budget. So yun yung ating mga pwedeng gawing paraan. So yun lang po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.